Hello mga kaprobinsya, kamusta kayo dyan? Saan man sulok ng mundo? Nandito ako ngayon sa Lourdes, Tubog, sa Marinesor, kung saan nandito kami. Kasama ko ang ating mga kaporpis. Kasama kasi ako dito mga kaprobinsya sa Pantawid Pamilya. Nandito yung mga kasama ko sila. Ang dami namin. So si ate lagi rin kumuha ka ng kawayan. Oh. Hello mga kaprobinsya, nandito kami ngayon. Kasama ko yung aking mga kaporpis, yung mga dito kami nag-aarabos mga kaprobinsya. Ayan. Sama-sama kami dito si Kagawad. Ano, kumusta? Mabuti naman. Kagawad. Ito dating namin Paris leader mga kaprobinsya. Oh my God! Wow! Para ba yung ko? Dito kami ngayon sa Lourdes, Buwi, si Tubog. Ito. Amo, may kita deh. Ikaw mo tayo ba sa Manila sila? Ito nga si Mama ni awan naman pala niya. Amo na. Jadi. Naman sa na pwede. Kuha mo ko. Mga sama na. Mga kopya di. Ayan, napunta naman kami doon sa Adi pang payong, kasi ading payong adi. Burabod. Taray. Ayan, mga kasama ko yung mga Hindi nga nandiyan sa bag ta, hindi mo da. Mama ako. Sorry na. What? Naman kita punta. Hato. Buri nagba-vlogger garo di. Risa na naman na. Content man. Purpose member. Mama. Sa mga probinsya, pag nga babae. Buray ni Kuya. Kung ito. Hindi na lugot sa ano ka, salita para ano, bakal mag-book. Nilinisan yung kalsada, maraming matinik yung gulong. Awad. Oh. Yung promise mo na tanaw rin sa promise. Bala ka ba? Nakal patirig sa akin. Oh! Vlog. Ni vlog ni. Vlog. Extra. Ako tabi di extra. Namiyagi sana ni pa extra. Yan mga basura. Iniipon. Kau daw di jante. Kau tang. Ano sir? Kaputan mo. Kami kau-kawan. Naka-video din. Magtaga po si Kika. Live. Ang buhay ng porpis ay hindi biro. Ano pa din? Ay, Maninaldo, no? Oo. Tam-tam doon, pindot dito. Pindot doon. Tam-tam muna, tapos pindot. Oo pa. Kau-kau muna bago pindot. Ay, grabe pa kaya porpis. Oh, pakidara na Maninaldo. Ay, siya, gumay ka na naman, sir. Sige.
Ha? Atong kabagan ko rin sa batang sa. Kaliwat kanan. Kira si mana kabanga. Papuno din ako. Di pa. Di pa. Grabe nga. Mainit na. Man. Lub na ko. Nakasaklog na nga ni plastic. Sana nagunuran. Na. Ay pa. Daya, narot-ot na. Hanggang dito muna mga kaprobinsya ang aking video. Abangan niyo ulit ang aking susunod na video. Sana nagustuhan ninyo. Bye-bye. Wala yung pating